Ah, uh, itong video na to ay para sa mga first timer, mga newly hired na cashier at uh, curious kung pa paano nga ba gamitin ang swipe machine, ka, uh, swipe card machine mga kaswisi. Hi mga kaswisi. So nagbabalik po ako ulit sa aking uh, YouTube channel. So nandito na naman tayo sa ating uh, episode for today ayan so nandito na naman tayo sa labas no mga kaswisi so may ginagawa dun ayan <laughs> may ginagawa actually so tayo ngayon mga kaswisi uh, ang pag-uusapan kasi natin ngayon ito na yung most requested noon pa kaya lang hindi ko nagawa ng video gawa ng nag-iisip ako kung dapat ko bang i-vlog ito or i-video ito i-present sa inyo kasi nga ano eh, uh, may mga nakita na rin ako sa YouTube, yung bang nag-demo nag, uh, ano, uh, nag nagde -demo sila kung paano gamitin yung swipe card machine. So, ang ginawa ko na lang din, syempre, para ma-explain ko ng mabuti sa inyo, so, kinopyright ko siya. <laughs> <laughs> Gago! <laughs> Kinopya ko siya kasi, eh, ano eh, para ma-explain ko ng maayos kung paano mo gagawin yung ano yung swipe card machine na yan. Ano ba, paano ba pindot nun, o paano ang gamit nun, ba? Diba? Siyempre, usually, uh, itong video na to ay para sa mga first timer, mga newly hired na cashier, at uh, curious, kung pa, paano nga ba gamitin ang swipe machine ka, ah, uh, swipe card machine mga kaswisi. Ang daming lamok. <laughs> Ayan. So, ang unang-unang talagang gagawin natin, mga kaswisi, kasi may kopya ako, no? <laughs> Ayan. So, as usual, may kopya pa rin. Then, na uh, para ma-explain ko ng bonggang-bongga sa inyo. Ayan. So, sa ano kasi, sa ating uh, malls, depende kasi kahit sa ibang bansa, sa abroad, sa overseas, ganyan. Marami kasing klase ang swipe card machine may makaka-encounter kasi tayo ng ano, ng uh, nasa screen na lang siya, ganyan. So, swipe mo na lang din or i-insert na lang din, ganyan. kasi meron din yung, yung, may pipindutin ka. Yan. So, makikita natin sa screen, mga kaswisi, yung iba-ibang klase ng swipe card machine na yan. Na makikita natin, usually, sa abroad, sa overseas, na mga malls doon, at saka sa Pinas, kung meron na. Kasi ang alam ko naga-update na rin sila kung para mas ano, mas maganda yung serbisyong ng ating uh, swipe card machine. Ayan. So, pag sinabing uh, swipe card machine, as usual mga kasuisi ang expected natin na ano, na ibabayad ng customers, syempre maghihintay nga tayo after ma purchase yung mga items niya na bibilhin niya. Siyempre, kung ano yung mode of payment na tinatawag. So, pag binigay na yung card, siyempre, check mo na kaagad kung debit ba o credit. Yan. So, ano ba ibig sabihin ng debit at saka credit? Yan. So, makikita natin sa screen, mga kaswisi. Yan. And then, uh, siyempre, pagka natanggap mo yung card na yon so, check mo yung pirma sa likod kung may pirma. And then, wag, wag na wag yung kalimutan, mga kaswisi. Hingian mo ng ID, mga kaswisi para confirmation, verification, clarification kung talagang kanya 'yon. So, ingayan mo lang ng ID. Mampa-present na lang po ng ID. Mga ganun ba? 'Yan. So, para malinaw, 'di ba? Merap naman yung magkaroon tayo ng problema. So, 'yon. <laughs> so, pag nakita, pag nakita nyo na yung ano, kung debit ba o credit, so dalawang klase lang 'yan ang mag magiging transaction mo sa card na 'yon. Uh, either uh, insert card at saka swipe card. Yan. Kasi hindi may iwasan, pag insert mo ng card, hindi naman kagad nagre-read. Either may problema yung, yung chips niya. ba diba? And then, uh, pagka insert card, pag, uh, yun nga, pagka swipe card naman, mga kaswisi, so swipe mo lang siya. Swipe lang sa gilid. Yan. Pagka-swipe mo, and then, uh, may kita nyo mga kaswisi, uh, magta-type ka ng amount. Ano yung, kung magkano yung na-purchase ng customers. Yan. Siyempre, hindi ka pwedeng magkamali, maduling. So, kailangan do-double check mo yun. And then, uh, after that, uh, ipipress mo yung enter. Yan, yun yung color green na makikita ninyo sa screen. Yan, so... Siyempre, pagka na, na, ano na siya, na pindot na siya, mga kaswisi, eh, kun, ah, ibibigay mo yung swipe card machine do sa customer. At ah, siya yung maglalagay ng pin, pin, ah, pin code or password na tinatawag. Pin number code, yan, mga ah, ganyan. Galing sa customer. So, once na naibigay na niya yung password niya, pin number, pin number ng card niya. So, either uh, siya na mismo mag enter yung color green na tinatawag. So, magpiprint yun ng dalawang beses, mga kaswisi. Pag-print ng isang, ano, ng receipt, so, pupunitin mo yon and then mag, magpiprint pa ng isa. Yan. So, makikita nyo dalawang klase yon Isa sa customer's copy at saka merchant's copy. Pag sinabing merchant's copy, mga kaswisi, yan yung kopya natin. Kopya natin yan, mga kaswisi. Pagka credit card ang binayad niya, mga kaswisi, uh, kailangan mong uh, ipapirma sa customers. Then, uh, pagka napirma na, ibabalik yun sa atin. So, kopya natin yun. Patunay lang yan na bumili siya, nag-purchase siya, binayaran niya gamit yung ganong klase ng card, mga kaswisi. Yan. Pagka debit naman mga kaswisi, hindi na kailangan ng pirma kasi ano naman yun may eh, savings account yun mga kaswisi. So, hindi na kailangan. Pag debit ah. Pero pagka automatic credit card, kailangan na may pirma niya. Ayan. Tapos confirmation kung kanya ba yung ID at uh, yung card kanya. Double check. Yun yung wag na wag yung kalimutan. Ayan. So, pagka napirmahan na, natapos na, i-encode mo na yung number. Yung number niya. Sample lang, makikita nyo sa screen. Yan. Yung ano na yan, yung number na yan, i-encode mo yan sa computer. Para lumabas yung uh, receipt niya. Yan. I-attach mo yon, i-stapler mo, tapos sa uh, pasabay na nung items. Tapos ibibigay mo na sa kanya. So, ganun lang kasimple mga kaswisi kung ano, kung marami kasing ano eh, marami kasing klase ng swipe card machine kasi, may mga kanya-kanya rin kasing ano yan eh, uh, program din. ba diba? Kung sa computer system natin, may sariling program din, depende sa company na in mo, kasi nga, uh, nag-apply din naman yung company na yon sa sa mga computer systems. Siyempre, kung ano man yung na-purchase na, -purchase, uh, na -purchase nila, na pos. So, yun na susundin natin. So, same lang din. Lalo na sa ibang bansa, sa abroad, sa overseas. Yan. Alam ko, hindi naman masyadong mahirap eh. Basta ma-purchase mo lang ng maayos eh. Kung minsan pa nga, mas gugustoy mo pa nga mag ano eh. Gugustoy mo pa nga mag swipe na lang swipe ng card kaysa magtanggap ng cash eh. O, sa totoo lang. Kasi, ano eh, papel na lang hawakan mo, hindi na pera. Eh, yung pera kasi hassle talaga maghawak ng pera. Kasi nga, ma ano eh, hassle talaga magbibilang ka pa, ganyan. Kailangan tugma dun sa, ano, sa, sa print out, sa settlement, ganyan. Kailangan tugma yun. Kasi kung hindi, magbabayad ka, di ba? Hindi ka tulad ng credit sa debit card. Pag yun ang nanatransact mo at marami ka nun, magkukwenta ka na lang kung magkano. Kung, Siyempre, pagka nag-swipe ka na ng card, either as uh, credit sa ka-debit, iwalay mo yun. Madali lang. Basta pag na-purchase na, o pag alam mong debit, o hiwalay ka agad yan. O pag credit, ganun din. So, napakadali lang mga kaswisi. Mukha lang, ma ano, mukha lang mahirap, lalo na sa mga first-timer. Yan. Alam mo ako, nung gumamit ako ng swipe card machine, hindi talaga may iwasan, nagkakamali ka. Kasi nga, kung hindi ka magkakamali mga kaswisi, hindi mo ma-realize na ay ganito pala, ay ganun pala. Talagat dadaan at dadaan tayo sa ganyan. Kasi kung hindi natin pagdadaan na yun mga kaswisi, lalo na yung marong tender, hindi mo maiisip na ito pala ay ganun pala. Kaya yun. So, lahat naman ay eh, lesson learned naman. Pero usually naman, syempre, hindi talaga may Magkakaroon talaga tayo ng senaryo. At the end of the day, uh, nagiging ano yun, tatak yun sa atin. Kaya yun. So, hindi nga lako, no? <laughs> Ayan. So, meron kung, kung meron lang po kayong katanungan, mga kaswisi, comment down below lang po para masagot ko at uh, magawa ko kayo ng video in regards dun sa inyong uh, concern or tanong. Ayan. Ito na naman tayo sa labas. Ayan, naglalakad tayo. So, may kukuni tayo. Yung mango leaf na yan. Kaya malaking bagay ito sa akin na nag-video-video ako dito. Ayan. Salamat so, sa muli. Thank you mga kaswisi. Thank you.